Hello mga ka-antrep, welcome back to our channel. Kumusta po kayo? Maulang hapon po dito sa amin. So sana sa inyo hindi maulan, kung maulan man. So ingat-ingat po tayo. So ngayong hapon is, ayan nga pala mga ka-antrep, pag muna ang pansinin yung aking namamagang pisngi dahil pagbuno tayo ng ngipin 2 days ago para makapag-adjust na tayo nating braces. So may magpapa-install. First customer na magpapa-install ng ating scrambled headlight. Ayan siya. Tadaan! Gusto mo mas maangas? Gusto ni sir na maging mas maangas yung kanyang BARAKO175. So, papapalitan niya yung kanyang stock headlight nitong scrambled headlight. So, yan siya. Pampaangas. Tingnan natin mamaya kung ano mangyayari kasi papalitan din yata ang speedometer speedometer assembly niya. Kasi malapad yung dati. Tapos papalitan ng ano. Pili lang tayo dun mamaya sa display natin kung anong babagay. So, tinatawag na Scrambler. In Bisaya, is smuggler. In social, Scrambler. In Bisaya, is smuggler. Ayan siya. Ito sa ano, i-upgrade naman. Palagi ito i-upgrade di Alvin eh. O din, kirain mo na. Alright. Okay. Hello! Always customer natin dito. Okay, sige, tanggalin mo na din yung kanyang ano, old niya. Napalitan na natin ng Scrambler. Isang pasukin mo natin. Always yung sinasabi, hindi ka ready pa. Pinipidyoan kita eh. Hindi ka ready ka. Yung orig ng Barako. Orig ano na. Dashboard.
sa Scrambler headlight mo. Nga, ang ganda. Tago, ang cute oh, ganda. Sa personal, mga kanil, maganda. Medyo masilaw lang kasi against the light tayo, pero maganda. Tapos, nakabitan dito ng yung speedometer naman na ilog. Yung ganito. Yan. See, ha? Check! Check! Pakita daw siya ng speedometer. Saan dyan malaki ulit? Labas mo daw yung malaki sa maliit. Saka yung maliit. Kay ano natin. I-dry run. Kaya yung activity na. Then, kunin na ito yung maliit din. Ganda. Oh, ganda. Patungo daw din. Patungo daw. Ito. Yan mas malaki mo. Kasi yung madalong siya. Kaya mo ikaw malaki. Ha? Ito malaki. Maliit. Daw ka mo din. Kasi nakaka-highlight ko, no? Nakakamalaki, oo. Hindi siya ma-highlight kapag yung malaki. Yung ma-highlight, pero pag maliit din na-highlight niya. Kumbaga yan yung mapapansin. Nice! Ganda! Sige, patong lang dyan din. Marami, may gold, may blue, may silver, may pula, may itim. Nakbar? Nakbar? Ano ba ito dapat na? Yung pwedeng ano? Ito dapat. Ito pa po yung damit na din, kita iba. Para nakakailay talaga yun. Ganda. Ganda ganyan ganda. Welding.
natin yung ating install na Scrambler light na una dito sa area namin. Ano. So, dito lang yan sa ARB's Trading. I'm sure maraming magtatanong kung saan nagpakabit yan, kung saan nabigyan kasi umastig talaga siya. Gumanda talaga, umiba yung kanyang aura kaysa kanina. So, bakit nabagal itong Scrambler light niya, headlight, saka ginanito siya. Kasi kanina, straight yan siya, yung flat niya. Ito yung kanyang ito yung kanyang original na speedometer dito. So, pinalitan nito, mas gumanda siya. Maganda naman dati kasi stock siya, pero umangas lang baga, umangas siya. Maganda. Sir, what made you decide? Bakit pinaganito mo? Ano ba nakita mo ito na? Naka-display? Okay po na. Alvin, ganito. Ang galing talaga, yan, nakalimutan ko rin kasi over yan, pero ang ganda. Ito yung first, installation. Tapos nagustuhan mo kagad ano pagkakita mo? Tingin ko pala. Pero may plano ka na magpaganito. Yan nga lang dito sa amin meron, kaya ito, first installed